learning how to bike. Okay. I ride a bike. Okay, do it. Dad, hey! Hoy! Uy. It's okay. Wait, I want to see. Oh, the guy who passed by said you can do it to him. A few inches later. It's okay. That was so cool. Hey!
One more over there. Going there. Go. Okay. Take her in. Tomorrow I think you can do by yourself. I can show Nicholas maybe. Yeah. I'm trying to push hard as fast as I can. And then He could finally do it without mom's help. I'm so proud of you, Ading. Yay! So come here, Annie. Oo, ganun yun. Tamang ka lang. The next day. What are you making, girl? Tteokbokki. Now we're gonna make some tteokbokki. Here are the ingredients, guys. Be, what are we making? Tteokbokki. Uy, mamaya na. Yun ang ilagay na daw lahat para kumulat. Now we're gonna put some onions. Onions. Okay lang yun. Saan mo na konti? Daddy, you want this? Yeah, pinakamalakas na yun. I'm joking. Joking? Why Hindi you mo joking? pinidyohan yung kanina. I know, So we right? put this. Earlier we put this. It's what? The What is cup. this? The cup then- seed. And then this one. Ano ba ito? Rice cake. Tteokbokki. Ano to? Kunin pa natin yung isa yung What is this? cheese. May cheese. Oh yeah, yun. Wait, give me a second. I'm gonna go back. Mas masagot sa'yo, Bes. Tawagin mo yung number ko. Dali mo. Dali mo. Tawagin mo yung number ko. Sagutin ko. You dyan ka, you dyan Joke ka. lang. You dyan ka.
rice cake na to, guys. Meron siyang cheese sa loob. So, hindi, topoke po. Pagkalakas muna tayo dito. Topoke po. Sa dance view. Sarado yata eh. Sarado na, wala na. Daan? Hindi, sarado na yung testing center siguro kasi may construction eh. Neng, takpan mo kasi muna. Balikan din kami. Ang say ko dyan. Ang cool. Yes. Kinakain ba to? Oh, seaweed siya. Ayun o, si John eh. Ito ang ipang natin. Tawagan mo ako sa sagot ako. Ay, gagawin ko itong kimchi. Ngayon, ilalagay ko ngayon to dito. Wait lang, nakakulad ako. Ano na, Bes? Ano na gagawin mo? Ano gagawin mo? Yung natitirang sauce. Wait lang! No, you have to taste this one first. Ano na? Tikman mo. Tikman mo. Okay, let me try it. Subukan mo ipot yan. It's blip, blip, blip. Ano lang yan? Anong ginagawa mo? Yeah. Walang tarang. Uy, subscribe mo naman ako, Neng. Nakasubscribe ako sa'yo. Tita, i-subscribe mo ako, ah. Wala man YouTube kasi wala na ako pero ano. Buti hindi narinig yung teddy. Ano kasi nakakulad kanina. Bakit anong kailangan mo sa teddy? Kelp to eh. Gago ka talaga dyan. Bobo, sabi ko nga eh. Kelp eh. Yo, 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 yo. Bese, hi! Pwede siya kainin? How are you guys? Pwede siya? Hi guys! Oy, wag kang gumaganyan. Wag ka ba? Meron siya panlaban sa'yo. May panlaban. Panlaban na ngayon sa'yo. Sobrang anghang ko eh. Ay, kailangan talaga siya haluin yun. Dumidikit siya, no? Karen, haluin mo to. Hahaluin ko yung naano sa iba, no? Ako na nga. Haluin mo to. Karin, manghalo ka naman dito, Ano yung... may gumagawa ka naman? Ay! Putang ina! Kailangan yung sirahan, nauwi na. Diyan na yung... Ba't kasi nandyan yung ano? Barbell. Oo nga, kanina. Kahit maglahat, tatay niya. I know. Kami